Hi guys, so ito yung huling piraso ko nung SC Project na CRT. So may buyer ako today, install natin sa kanya. Maganda doon is naka 51mm na tubo na siya, so salpak na lang to doon. Probably konting adjustment lang. Palagi ko hindi na kailangan ng bracket kasi yung nakalagay sa kanya ngayon is original na Yoshimura na model ng 1995. So ito yung unbox ko uli ng mabilis. So, yun yung bracket, reducer pipe, at ito yung mismong canister niya. So, bagong-bago ito from my supplier. Na-try ko na rin siya sa Bandit ko. Actually, yung isang unit yung na-try ko, ito is bago pa from the box. So, ayan. Napakagaang nito. Though hindi siya titanium, made of stainless lang to guys. So kung may makikita kayong murang SC Project, usually stainless lang yan. Ang titanium nito nasa 40,000 mahigit. So ito, binibenta ko lang siya ng 2,500. So laking difference kasi ako na rin mag-i-install nito. So hintayin natin si buyer. Pero nung time na binivideo ko to, tumawag na siya, nasa labas na siya ng bahay. So alika, ayusin natin. Palta mo, sir. YouTube account ka ba, sir? Wala. Wala. Sayang yan. CB1. Sisimula ka lang. Pero ang tagal na ng YouTube ko. Yung mga ano na yun. Pambili bagong 2006 pa yun. Pambili bagong big bike na. Paano 12? Shimoda. Palis na si Papa mo. Alis na ulit. Bilis no? Maka isang buwan na para si Piper mo. Isang buwan ba siya? Ito, hindi mo ibebenta. Isipin ko ba? Ang value kasi naitumba ko yung motor eh. Kaya may UP, hindi ka matitili. May mga business yung Saan? Ito? Minimal lang to. Wala ka pa nito ha, nung bumagsak to. meron na. Ay, UP. UP. Maganda lang kasi sa mga shop. Kung ganyan ako, sinubyan. Malakas no? May pino naman eh. Pagka narip mo na. Oo naman. Maugong lang talaga yung gusto ko para pag Kuya Jeff na pag dumaan dyan, ano rin yung kanya, Super 4 na version S. Naka-SC din. Naka-kwarta siya pag dumaan dyan. Ingay ba? Pasok kaya ang clamp mo. Linis eh, pag ganyang silver lang. Oo. Natira kasi itong kahapon yung itim eh. Pangit naman, chapso yung motor ko. Dati black mo. Stainless ako tapos. Nung binili mo itong Super 4 mo, yung tubo na talagang ganyan. O ikaw na Ako lang nagpalagay pati yung Magkano singil sa'yo na link pipe to? 2-2. Sama na yung stopper ng center stand. Yun lang.
Ayun. Kailangan ng bracket dito. Higa siya. Kailangan ng bracket. Pwede yan, dito mo ilalagay. Yung sa iba meron. DB killer. Ah. Ayos lang ba? Yung tatago ko to. Basta. So yun guys, tapos na natin siyang kabitan ng SC Project. Gusto lang ako ng tambutso. Wala pang 10 minutes, tapos na siyang kabitan. So, ang lakas ng SC Project, rinig mo pa rin yung hugong ng makina. So, Katsating yan. yan guys, ipakita ko lang sa inyo yung ibang slideshow nung pipe. So, ito lang, update ko lang kayo sa sa aking daily vlog. Thank you guys for watching. Ito naman yung video ko for Bandit 650. Original na Yoshimura ko, 22 inches at yung SC Project. Syempre Yoshimura yung gamit ko ngayon, original. Thank you guys for watching, subscribe and like my videos. Thank you guys. Wow.